Nagsagawa naman po ng pagsusuri ang lokal na pamahalaan ng Sison, Pangasinan, katuwang mga kinatawan po ng sektor ng edukasyon sa kalagayan po ng ilang silid-aralan sa nasabing bayan kung saan natukoy ang iba't ibang mga suliranin na nangangailangan ng agaran at pangmatagalang solusyon. Ayon sa LGU ng Sison, isa sa mga pangunahing hamon sa agarang pagsasagawa ng mga kinakailangang pagkukumpuni at proyekto ang kakulangan sa pondo na naging hadlang sa mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga paaralan. Ibinahagi rin na nakakailanganin ang mas malawak na suporta mula sa iba't ibang opisyal at tanggapan upang matugunan ang mga kakulangan sa mga sasabing pasilidad pang edukasyon. Lalo't may iba pang prioridad ang munisipyo kabilang ang mga planong proyektong pang-infrastruktura sa 28 barangay sa bayan ng Sison. Dagdag pa ng LGU, isinasagawa ang mga hakbang at pagpaplano alinsunod sa mga itinakdang proseso upang matiyak ang pagiging maayos at naayon sa patakaran ang pagpapatupad ng mga nasabing proyekto. IFM News. IFM News. IFM News.